magandang araw po sa lahat. Ang atin pong question and answer ngayon is what is prayer? Ano ba yung tinatawag na panalangin? So marami pong pag-aaral ang panalangin at ngayon ay bibigyan tayo ng introductory or introduction ng ating pag-aaral na ito. Una-una, what is a prayer? Prayer is a communication. Ang communication ay tinatawag na pagkikipagkomunikasyon, pagkikipag-usap sa anumang klase term. So what is the essence of the communication? Ang essence ng communication is to understand. So pangit naman o hindi naman maganda yung tinatawag sa communication na misunderstanding kasi hindi siya nagdudulot ng mabuti. So first is in terms of communication, nag-understand meaning kailangan mo mayroong mata or meron kang pakinig at meron kang tamang lingwahe para ma-understand mo ito. Una muna, the prayer means you pray to God or you talk to God or you communicate with God. But the question, palagi bang nakakarinig ang Diyos? So una muna, in John chapter 9, verse 31, tingnan natin kung sino daw or paano nakikinig ang Diyos sa mga prayer. In John chapter 9, verse 31, now we know that God heareth not sinners. So, sabi niya, ang Diyos daw ay hindi daw niya pinapakinggan ang makasalanan. So, meaning, not all prayer na naririnig ng Diyos, especially sa mga makasalanan. So, meaning, the prayer is a privilege to communicate God, and it called is the Father and Son relation. Para magkaroon ka ng muna ng privilege na ito, kailangan mayroong maganap na relasyon sa iyong buhay. Sabi nga niya dyan sa John 1:12, but as many as receive Him, He give Him power to become the Son of God. So meaning, sa lahat lang ng tumanggap, kanino daw yun? Kay Kristo. In 1 Corinthians chapter 15, 1-4, bakit ba kailangan tanggapin si Kristo? Kasi mayroon siyang ginawa na para magkaroon ng relasyon ang isang taong makasalanan sa Diyos, which is si Kristo ay napako, siya ay namatay, at siya ay inilibing, ngunit pagkatapos ng 3 araw, siya ay nabuhay na muli para sa mga makasalanan. Kung tatanggapin niya ito, siya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At at this time, magkaroon ka ng relation sa Panginoon. So, babalik tayo doon sa John chapter 10, verse 27. Ito ang salita ng Diyos. Sabi nga niya, para marinig kita, sabi niya sa 9, chapter 10, verse 27, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. So, yun lang ang time. Magkaroon ka ng relation sa Diyos. Magiging hindi ka na sinners. Yun ang time na makakarinig ka ng salita ng Diyos. Yun ang time na makakapag-communicate ka sa Diyos. It is a very good privilege to us. That is why nangako ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Sabi niya in John chapter 14 verse 13, and whatsoever ye shall ask in my name, I will do it. So meaning nangako ang Diyos, and it is true na walang mga bagay na hindi gagawin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Take note, malalaman natin mamaya. Sabi niya, bakit daw niya gagawin? So that the Father will glorified in the Son. Para maluwalhati ang Ama, which is the God the Father of heaven, which is also na magiging Father natin kung tatanggapin natin ang ginawa ni Kristo na kaligtasan. Sabi nga niya sa verse 14, so John chapter 14, verse 14, if ye shall ask anything in my name, I will do it. So gagawin ng Diyos ang iyong hingin sa pamamagitan ng pangalan ni Kristo. Bakit? What is the essence? Ano ba yung pangalan ni Kristo? Bakit kailangan sa pangalan ni Kristo? Balikan natin, John 5:39, hindi na nakikinig ang Diyos sa panalangin ng mga makasalanan. But we are blessed. We are very blessed. No, sabi nga niya na sa 1 Peter chapter 3 verse 12, for the eyes of the Lord are over the righteous and His ears are open to their prayers. Sabi ng Panginoon na ang kanyang mga tenga daw, ang kanyang mga mata ay nakatingin at naririnig
doon sa mga righteous. Hindi ka righteous dahil sa iyong ginawang kabutihan. Kung hindi sa pamamagitan ng gawa ni Kristo, ikaw ay naging righteous. So ano ang natin gagawin? You must not pray only when you need. Hindi lang na dahil mayroon kang kailangan ay mag-pray ka. Sabi nga niya sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, pray without ceasing and everything give thanks. Prayer is a communication. So means communication ay para ito sa isang relation. So the healthy relation, there is always communication. So 2 Corinthians chapter 5 verse 21, we are heard by God because we are righteous, not because of ourselves, but because ginawa tayong righteous ng Diyos. In 2 Corinthians chapter 5 verse 21, sabi ng Diyos dito, 2 Corinthians chapter 5 verse 21, for He hath made Him to sin for us who knew no sin, that we might made righteous unto God. So napakaganda po. Sa pamamagitan ng ating pagtanggap kung anong ginawa ni Kristo, magkakaroon tayo ng relation sa Panginoon. Dahil sa relation na ito ng Panginoon, magkakaroon tayo ng right na communication. Dahil sa right na communication at ginawa tayong righteous, banal ni Kristo, ay magkakaroon tayo ng privilege na humingi sa pamamagitan ng pangalan ni Kristo. Balikan po natin. In John chapter 14 verse 14, sabi niya dito, and whatsoever shall ask in my name, I will do, that the Father may be glorified by the Son. It is pangako at totoo po ito na mangyayari. Sabi niya sa 14, if he shall ask anything in my name, I will do it. Gagawin po ng Diyos. It is by called prayer, but it's by called communication. But warning, anything man ito, but it is still according to His will. In 1 John chapter 5, verse 14 and 15, sabi niya dito, and this is the confidence that we might in Him, that if we ask anything according to His will, He hear it us. Huwag po natin kalimutan yon. According to His will, He will hear it us. Sabi nga dyan sa Matthew chapter 6 verse 30, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lastly, what is the will of God? Para matanggap natin kaagad ang ating mga prayer, we need this will of God. Ano ba yung will of God? So, pwede na ba natin hingin ang lahat ng mga bagay? Sabi niya, what is the will of God? In Romans chapter 12, verse 3. Romans chapter 12, verse 2. And be not conformed of this, for this is the will of God. Huwag ka daw sumang-ayon sa mundong ito. Kung hindi, hilingin mo sa Diyos, not only the material things, not these worldly things, but be transformed by renewing of your mind, that they may prove what is good, unacceptable, and perfect will of God. So, tandaan natin ulit, prayer is a communication. Why you have to communicate? Why na narinig ang iyong prayer? Only the privilege if you are only a son of God. So, kung hindi ka pa son of God, your prayer will not be heard because you are not righteous. Naging righteous ka, hindi sa iyong mga gawa, but you have made righteous because mayroong gumawa na walang kasalanan para ikaw ay magiging banal sa harapan ng Diyos, which is Jesus Christ, which is only ang kanyang pangalan ang nakakapagligtas. So hope that meron tayong natutunan sa ating lessons na ito about sa prayer. So yan lang po at God bless.